So guys, ngayon, paghahaluin na natin lahat ng ating ingredients. Ang ating ginger. So, ang ating ginger. Sa ating bawang. Onion. Saka yung ating onion. Tsaka pa yan. So, yung ating punggus. Ano yan? Spinach. So, yung spinach. Ating, ano was that? Water chestnut. So, imimix lang natin guys lahat ng ingredients. Let's put oregano. Kaya yung oregano. This is only optional. So, optional lang yun guys pagka wala. So, ayan guys, lalagyan na natin ng paminta. So, black ground pepper. So, nasa sa inyo guys kung gaano karaming paminta yung gusto niyo. Salt. Ayan guys, lalagyan na ng asin. Tsaka ng cornstarch. Mga 2 kutsara. So, 2 spoon ng cornstarch. At saka Sa sesame? sesame oil. Yeah, sesame oil. Mga 2 tablespoon. 2 spoon ng ng ating sesame oil. Then, mimix lang natin. So, make sure na na-mix siyang mabuti. So, para lahat, pag binalot natin lahat ng flavor nandun sa nasa isang wrap, no, doon sa isang binalot natin. So, ayan guys, na-mix na natin mabuti. So, ang susunod nito ay babalutin na natin. So, ngayon guys, babalot na natin. So, ganyan lang yung pagbalot. So, pag dry siya, pwedeng basahin sa gilid. Yan. So, guys, ganyan lang. So guys, luluto na natin yung ating wonton dumpling. Painit na tayo ng ating pan. Ay, mainit na. So, konting mantika lang. So guys, ito pwede itong prito, pwede rin itong steam. So, nasa sa inyo kung anong gusto nyong luto. Or boiled dumpling. So, ayan guys. So, luluto na natin siya. So guys, pagka piprito nyo ganyan, tatakpan nyo para
Same time, mag-steam na rin siya ng sarili niyang tubig niya. Pagka medyo nakapirito na, pero add kayo ng konting tubig lang para mag-steam. Ayan guys, ganyan lang ang pagpipirito. Ang pagluluto, ang pagpipirito, same time, i-steamin nyo na rin while piniprito nyo. So, yung heat niya, medium heat lang. So, ayan guys, ibibiling na natin. Nag-golden brown na yung kabilang side na nilagay natin kanina. Ayan guys, golden brown na. So, ang gagawin natin ngayon, pagka na-flip na yung kabilang side, so, lalagyan na natin siya ng konting tubig lang. Ayan, konting lang, tatakpan natin para mag-steam. So, after nito, natuyo na yung tubig na lagay natin, ready na siya. Luto na siya, no? Ready to eat. Ayan guys, ganyan lang yung pagluluto. So yan guys, luto na yung ating dumpling. Isang wonton dumpling. So yan guys, luto na. Sarap niyan.